Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakituloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung weekend ng Sabado hanggang Lunes, January o Enero 7 hanggang 9, 2023. At ito po ang ating Tagalog version or we can call it Taglish version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang latest update. Ito po yung ating GraphSat na yung Sabado hanggang sa Lunes. 48 hours po ito. Dahil po sa linggo, wala po tayong GraphSat. Kailangan natin magpahinga. Okay, and then ito po yung GraphSat na yun. Meron tayong Shoreline. Nagbibigay po ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat pong mga maninipis na ulan sa Batanes at Paboyan Group of Islands. Konektado po itong shoreline sa isang low pressure system, a part of the frontal system, na ito po ay kumikilos sa may karagatan po sa katimugan ng Japan. At mayroon dalawang high pressure dito sa may China area na nagbibigay po ng amihan sa hilagang bahagi po ng Dagat China, hilagang bahagi po ng West Philippine Sea, at papunta po yan dito sa isang low pressure area na shallow. Nagdi-dissipate na po ito o pahina na po ng pahina. Ito po yung dating LPA 96W. Samantala po dito po sa may karagatan ng Silangan Luzon as well as yung coastal areas nito, Bicol region din at Eastern o Silangan Kabisayaan ay meron po tayong katamtaman na amihan. So, yung hangin po dito 20 hanggang 60 kilometro ang bugso ng hangin. Inland areas ay uabot lang po ng 40 kilometro bawat oras. At ang mga ulap po dito ay hindi naman po siya nagbibigay ng ulan masyado. Although may mga isolated showers pa rin na magaganap, pero yung maninipis na rainfall lamang. Unless nasa Visayas po kayo o Mindanao, dahil po nasa extension po itong mga lugar na ito, dahil po nasa extension po ito ng isang shallow LPA. So ito po yung trough, technical term po ng extension ito. At yung shallow LPA ay nandito po sa may timog silangan po ng Davao. Ito pong shallow LPA, babantayin po natin until next week kasi ay may possibility na maging isa po itong aktibong low pressure area. At wala naman pinapakita na magiging bagyo but all eyes tayo dahil po pag nag-change po ang computer models, malalaman natin yan kung talagang lalakas siya or mananatili bilang isang LPA dahil po sa Enero 12, ito po ay nasa Mindanao, bibigay ng mga paulan sa bahagi niyan ng ating bansa. So mag-ingat po tayo na sa low-lying areas sa Mindanao dahil for the next few days nandyan pa rin po yung LPA at baka dumaan po sa lugar ninyo pagdating po ng Enero 12. So we will keep you updated sa development nitong shallow LPA. Okay, may shear line din dito sa may taas niya but hindi naman po ito aabot sa ating bansang Pilipinas. So yan po ang latest sa kalagayan ng panahon dito sa Pilipinas. By the way, ang mga kababayan natin sa Mindanao, mag-ingat po kayo sa mga possible na mga pagbabaha pag mayroon pong malakas na mga thunderstorms o pagkulog at pagkidlat, lalo na po sa hapon ng gabi. Kaya nakataas po ang flood at landslide risk sa high, okay? While ang mga areas po apektado ng amihan ay nasa low ang risk of flooding and landslides kasi hindi naman masyadong makapal yung kaulapan niya. Mostly, slightly mababa po ang temperatura. Not too much, okay? Nasa 23 to 24 pag late afternoon and early morning. Yan po ang temperatura sa atin since nasa tropics tayo. Hanggang dyan lang po ang kaya. Minsan umabot ng 18. So, depende po sa lakas po yan ng high pressure cell sa may China as well as pagdating po ng February o Pebrero ay medyo lalamig pa po yan. Kasi yan po ang pinaka-peak, coolest month ng taon sa Pilipinas. Okay? So, we'll keep you informed kung may mga pagbaba na ng temperatura sa ating lugar.
So ito yung ating fast animations. Nakita po natin mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page ang kalat po ng mga kaulapan mula sa shallow LPA. So yan po yung mga troughing po, yung mga troughs dumadaan po dyan sa Mindanao. Samantala amihan naman po sa ibang bagay po ng Bicol, Eastern Visayas. Let me see on to the next image. Ito naman po ang zoom in satellite animation mula sa windy.com. At kitang-kita po natin dito mga makakapal na kaulapan na patungo po sa coastal waters ng Eastern Mindanao and Soxgen. So, Davao region, kasama po dyan, lalo na po sa may Mati City. May mga possible po ng mga paulan dahil po sa trough mula sa mahinang LPA o shallow LPA dito po sa may southeast of Mindanao. May mga ilan showers din po sa may Dinagat, Siargao Islands at Eastern Visayas dahil po sa amihan. At ito rin po sa Bicol region. Mga very light or showers or drizzles ang inaasahan. Okay, so yan po ating zoom in satellite animation mula sa windy.com. Tingnan natin yung ating wind forecast mula sa European model. So, bukas po ng linggo ng hapon, inaasahan pa rin natin ang epekto ng katamtamang amihan sa Bicol at Eastern Visayas. At ang iba ay penetrate na po dito sa Visayas, but depende po sa extension ng trough mula sa shallow LPA. At pagdating po ng Lunes ng hapon, pahina na naman po ang amihan, pero nandiyan pa rin yung shallow LPA sa may southeast of Mindanao. And Martes po ng hapon ay medyo light to moderate po o katamtaman pa rin yung hangin mula sa amihan makakanasan po sa Bicol at Visayas, habang yung LPA ay patuloy pa rin na hindi halos kumikilos, nag-wobble lang po dito sa may east of Mindanao habang pinapa-enhance ito ang hanging amihan. Okay? So, yan po ang ating forecast sa hangin. Tingnan natin yung rain forecast accumulation sa susunod na 3 araw hanggang Martes. At nakita po natin ang eastern sections po ng Kabikulan ay magkakaroon po moderate to heavy rainfall, while heavy to intense rainfall naman po sa coastal waters po ng Eastern Visayas, sa may Eastern Samar po yan, at Eastern Leyte. At dito rin po sa may Dinagat, Siargao Island, possibility po magkaroon ng mga heavy to intense rainfall within the next 3 days. Within the next 3 days naman po ito. So, hindi naman po ito in 24 hours, but it depends po sa kung gaano kakapal ang mga ulap na dala nitong shallow LPA. At dito rin po sa may eastern sections po ng Mindanao, may mga inaasahan po tayong mga ulan at mga thunderstorms dala nung shallow LPA. Okay? At nakikita po natin dito sa may katimugang bagay po ng dagat Pilipinas ang mas makakapal na ulan, mas mabigat, dala po yan ng shallow LPA. Kaya yung extreme forecast sa ulan, pag click natin yan, kita po natin dito sa rain. Yan, na yung Sabado, nandyan po yan, no? Malalakas na ulan, dala ng shallow LPA trough, yung extension niya. Sa Linggo, ay makikita po natin na nandyan pa rin yung epekto ng extreme or medyo mataas na rainfall. Lunes, ayan po, kakalat po sa ibang bagay po ng Kabisayaan ang mataas na rainfall. And sa Martes ay nandyan pa rin po, nag-extend hanggang Palawan at Sulu Archipelago ang epekto po nitong mga ulan na posibleng umabot po sa heavy to intense levels. Okay, so likely nandito pa rin yung LPA. So, yan po yung periphery niya ay nagbibigay ng mga showers at thunderstorms sa Mindanao, except for Bicol. Masbate ang apektado lang sa Kabikulan within the next 3 days hanggang Martes. Okay? So, babantayin po natin yung LPA. Sana po hindi po mag-intensify. And hanggang next week, babalik ulit tayo para ibigay sa yung pinaka-latest ng LPA na shallow. At
yung iba pang mga weather systems na kaka-apekto sa ating bansa. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. Happy weekend to all. Stay healthy always. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.